Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we Hey everyone, this is Jennifer and welcome back for another video. So if you are new in my channel, hello, welcome. Thank you so much for clicking on this video and don't forget to subscribe to my channel kung di ka pa nakasubscribe. And please hit the bell beside and turn on the notification bell para manonotify po kayo every time I have a new video like this. So without further ado, let's jump into the video. Hi mga bishes ko! So another beauty product review naman yung ating gagawin. To be honest guys, kasi nung bago ma-monetize yung channel ko guys, talagang naging masipag ako. Nag-upload ng video. Siyempre kapag nag-create ka ng video, mag-e-edit ka din na mag-e-edit ng mga video mo. So, ang naging dahilan nun guys, kulang ako sa tulog, pati pagkain ko nakakalimutan ko na, and pati mga pillowcase hindi ko na napapalitan, and what happened to my face? Nagkaroon talaga ng mga acne, nagsipaglabasan na naman guys yung mga dead skin, yung mga, alam mo yun, nag-breakout na naman yung aking face. Ako talaga guys, madali ako tubuan ng pimples kapag nagpupuyat talaga ako guys. Pag kulang ako sa tulog talagang, asahan mo talaga guys, maglalabasan talaga yung mga pimples. But, finally guys, bibigyan ko na ng review itong Beautyexplode Rejuvenating Set. Actually, nagamit ko to last 2 months ago. Then, nag-stop ako. Ayun, nagkaroon ako ng mga pimples guys. Dahil lagi akong puyat sa kaya edit siguro ng mga video ko. Guys, bibigyan natin ng review itong Beautyexplode and plus the beauty from within. So, one set contains with the toner, sunblock, and cream. So, last 2 months ago, na-try ko na to guys, pero hindi ko siya ginawa ng review. And nag-stop din ako gumamit to. And noong time na nag-stop ako, nagpahinga ako guys, talagang, tapos na-busy ako mag-edit ng mga video bago ma-monetize yung channel ko. Oh my god. Na-busy. Bago ma-monetize yung channel ko guys, madalas akong puyat, mag-edit, pati pagkain ko, hindi ko na monitor, pati yung mga pillowcase, hindi ko na papalitan. Ang nangyari sa mukha ko guys, ayan, nagkaroon ng breakout, dumami yung pimples. Ako magkaroon ng pimples kapag nagpupuyat ko ako guys. Talagang weakness ko yung puyat. Kasi once talaga pag puyat ako, ayan, talagang tinutubuan ako ng mga pimples. And nag-try ako, bumalik ako dito sa set na to. So ayan, finally ngayon gagawa ko na siya ng review guys. So, ito po yung kanyang laman. May sabon, may toner, may sunblock, and yung kanyang rejuvenating night cream. Ang cute ng kanyang packaging, ayan, Beautyexplode. Nasa likod yung kanyang instruction how to use the product. I prepare a video clip on how to use the product. So, ayan po, pinarepair ko para sa inyo. Please watch the video. Guys, napansin ko sa product na to, ang lakas nito makapag-glass skin. Kasi
on the third day na ginamit ko yung product, talagang makikita mo na yung glass skin effect ng product. Tapos yung sabon niya guys, hindi siya masyadong mahapde or matapang compared sa ibang mga rejuvenating set. And yung toner niya guys, ang lamig sa mukha pag ginamit mo siya. So ako kasi guys, pag malalaki yung mga pimples ko, gumagamit talaga ako ng night cream sa morning. Pero ang nilalagyan ko lang ng night cream is yung mga malalaking pimples lang para at least matuyo siya agad after ko mag-toner. So applyan ko na siya agad ng night cream. And yung sunblock, ina-apply ko lang siya sa mga part na wala akong pimples. Pwede mo kasi, kung gusto mo kasi ng instant result, you can use the product day and night. So pwede mo siyang gamitin guys. And yung in my case kasi na talagang lumaki yung mga pimples ko, ginamit ko yung product day and night. So, ang bilis ng result. And sobrang love ko yung sunblock. After mo gamitin yung sunblock guys, talagang may glass skin siya guys. Oh my God, sa lahat ng rejuvenating set na ginamit ko, ito yung may instant glass skin talaga. Kiniklaim talaga ng product na to. Kung naghahanap ka talaga ng product na gusto mo talaga glass skin talaga, kasi nakatry ako ng ibang rejuvenating talaga, mag-glass skin siya kapag for 2 months mo nang continuous using the product. Pero ito, in a week lang or 3 days lang, nakita ko talaga yung glass skin effect nitong Beautyexplode. So, ang price pala niyan guys is 180 pesos. And you can check the product on Facebook. And may mga distributor na malapit sa inyo for only 180 pesos lang siya guys. And katulad ng ibang mga set na is napakatipid niya rin gamitin. And sobrang love ko yung sabon tsaka yung sunblock ng product na to. Ang ganda guys. Kaya I'm excited na bigyan ko talaga kayo ng final update sa product na to. Kasi yung sabihin natin na a month natin, after 1 month or after 1 month, 2 weeks kung gamitin yung product, kung ano talaga yung magiging effect niya. Yung total effect talaga niya yung gusto ko. So as of now, ito na yung nagbigay sa atin ng Beautyexplode. Ang ganda guys. So guys, pansin mo naman yung face ko before and after. Ang layo-layo na guys. And syempre, ewan ko, kasi guys, diba, parang ang lakas makabigay ng confidence kapag yung face natin is makinis and walang pimples. Basta, ako guys, kasi parang yan talaga yung pinaka gusto ko. Di baling, ako nga hindi ko naman concerned na sobrang puti. Basta, sa akin makinis yung mukha ko, ano yun sa akin, it means a lot. Kapag yung mukha ko talaga na okay. So I can't wait to update you guys. After 2 weeks siguro, magbibigay ako sa inyo ng final update sa product na to. This is the part 1. So gagawa ko siya ng part 2. So stay tuned to my channel. Thank you so much for watching guys. And please hit the subscribe button down below and be a part of my growing family because you are so much welcome. So much for watching and I love you guys. See you in my next one. Bye bye!